Love, ang sabi nila, kapag nagmamahal ka, dapat tanggap mo lahat. Hindi lang ang maganda niyang katangian, ngunit maging ang pangit niyang ugali at nakasanayan. Ngunit hanggang saan at kailan ba magkakaroon ng hangganan? Kung ang aking kasintahan, malikot ang kamay. O sa aking pananaliksik, meron siyang kleptomania. Babe, nakita mo yung labubo? Ang cute, no? Kapag talaga graduate na ako at nagkaroon ako ng pera, mangungulekta ako niyan. Gusto mo yun? Tingin nga na itsura. Ito, cute-cute, diba? Tapos, pwede mo rin ilagay sa phone case. Hala, ang cute nga, babe. Tara, gusto mo mag-ikot tayo dito sa mall? Baka meron dito. Tingnan lang natin kung magkano yung presyo. O, sige. Alam ko dito nabibili yung babe eh. O, tara, pasok tayo. OMG, ang cute talaga. Ang ganda nitong isabit sa bag tapos ilagay sa pouch, oh. Oh, super cute. Naku, hintayin mo lang talaga. Pag ako makagraduate at nagka-work, bibilhin ko kayo isa-isa. Grabe! 1899 na to? Ganito kaliit? Oo, depende yung presyo niyan sa collection. Ang cute nga. Kaya pala gustong gusto mo eh. Oo, saka mabilis lang naman yung araw. Darating din yung time na magbibili ko yan. Tara na, babe. O sige, pero wait lang. Magtitingin-tingin pa ako dito, okay lang? O sige, mag-check na lang din ako ng mga libro dito. Ay, ano ba? Louie? Ikaw yan, oh. Ano ba? May patakip-takip ka pa ng mata ko. Charan! Uy! Teka! Paano? Totoo ba to? Oo! Diba gustong gusto mo kamo yan? Ayoko naman na hintayin ka pa na gumraduate at magkatrabaho para lang makabili ng gusto mo. Alex, gusto ko na ako ang unang makapagbigay sa'yo ng gusto mo. Oh, ito yung first labubo ko. Thank you, babe. You're welcome, babe. Mabuti naman at nagustuhan mo. Masaya ako na makita kang masaya. Grabe. Hindi naman ganun kalakihan yung baon mo pero binili mo pa ako nito. Sobrang mahal nito, babe. Ano ka ba, babe? Minsan lang yan. O, sige na. Tumaglit lang ako dito sa'yo. Babalik na ako sa klase ko, ha? Teka, kahapon mo rin ba binili to nung nasa mall tayo? Diba sabay naman tayo umuwi? Kailan mo to binili? Haha, ikaw naman. Ang dami mo pang tanong. Nagpabili ako kay ate, okay ba? O, sige na. Una na ako, ha? I love you. I love you. Dear Love, ito ang unang beses na kahit masaya ang pakiramdam ko na binigyan ako ng boyfriend ko ng regalo. Parang nagkaroon ako ng kutob dahil alam kong walang kakayahan ng boyfriend ko na ibili ako ng ganito kamahal na regalo. Pero iniisip ko, baka nag-overthink lang ako? O kaya dahil ito lang ang unang beses niyang mag-effort sa akin. Hanggang isang araw. Ano, gusto mo pa ng merienda? Okay na ako, babe. Busog na ako. Sinong kumuha ng 5,000 sa wallet ko, ha? Sino? Anak, Lena. Ano ba yan? Umagang-umaga eh. Ma, akala ko ba napag-usapan na natin to? Alam naman natin kung sinong kukuha nito kundi ang magaling mong anak. Pagtatakpan mo pa ba yan? Louie, ibalik mo sa akin yung pera ko. Lena, maghunos dili ka nga. Huwag mo namang ipahiya yung kapatid mo sa nobya niya. Aba, kailangan niyang malaman kung anong klaseng tao yung boyfriend niya. Hindi natin mapagsabihan eh. Malay mo kay Alex makinig. Alex, pagsabihan mo yung boyfriend mong malikot ang kamay. I'm sorry, ate. Wala po ako. Tama na! Huwag mo nga akong pagbintangan! At ano, magsisinungaling ka? Alex, please umuwi ka muna. I'm sorry kung hindi muna kita may hahatid sa inyo. Okay. Alex, sandali. Yes po, tita. Kung ano man yung narinig mong gulo ng magkapatid, pwede bang iwan mo na yun dito sa bahay? At wag mo nang tanungin si Louie tungkol doon. Ayoko na sanang mas lalo pang masaktan yung anak ko. Okay po, tita. Sasabihin ko na sa'yo,
Matagal nang may ganoong kondisyon si Louie. Kumukuha siya ng mga bagay na hindi sa kanya. Gamit man yan, damit o pera. Matagal na. Nagsimula yun na naghiwalay kami ng tatay niya nung 12 years old pa lang siya. Masaya ako na nagkaroon siya ng girlfriend kasi iniisip ko na baka magbago yung focus niya pero mas kailangan ng anak ko siguro ang tulong ng doktor. Sana, wag mong iwan si Louie ha. Naiintindihan ko po, tita. Sige po, mauna na po ako. Sige anak, mag-iingat ka. Ang cute-cute mo pa naman. Tapos galing ka lang pala sa nakaw. Pag uwi ko nga sa bahay, umiyak na lamang ako. Dahil tama ang hinala ko na ninakaw mismo ni Louie ang gamit na yun sa loob ng mall. At kahit ang sarili niyang kapatid, dinakawan din niya. Sa totoo lang, ay galit ako sa kanya. Pero paano nga kung sakit niya ito? Matatanggap ko pa kaya siya? Kinabukasan nga, ay dinalaw niya ako sa bahay. Alex, sana walang nagbago sa atin. Halika nga rito. Ayakapin lang kita. Bakit hindi mo sinabi sa akin kaagad? Sa tingin mo, ito ba yung mga bagay na inaamin? Gusto ko rin naman magbago. Pero minsan, hindi ko alam na nagawa ko eh. Kung gusto mong magbago, simulan mo. Di ba may balak kang tumakbo sa sangguniang kabataan? Pwede bang wag mo nang ituloy? Dahil iisipin mong magnanakaw lang ako. Kung sa maliit na bagay nga, hindi mo mapagkatiwalaan yung sarili mo. Paano pa sa ganyan? Hindi biro yung papasukin mo, Louie. Mahal kita. At gusto ko lang din ay mapabuti ka. Tulungan mo ang sarili mo na umiwas mismo sa tukso. Iniisip ko na baka naman kayanin ko pero siguro nga tama ka. Tama rin si ate. Hindi ko kailanman maitatago ang sarili kong demonyo. Lalabas at lalabas din ito kapag may pagkakataon. I'm sorry, Alex. No, hindi mo kailangan mag-sorry sa akin. Mahal kita. Alam mo yan. Sana kung gaano kalaki ang pangunawa at pasensya sa akin ng pamilya ko, sana ganon ka rin sa akin. Sisikapin kong magbago. Kailangan mo ng tulog. Hindi pa siguro ako handa na aminin sa sarili ko yun. Pero yun ang una at pinakakailangan mong gawin. Yung maging aware ka at yung malaman mong may mali ka. May kailangan kang baguhin. Okay, Alex. Once na maging ready ako, gagawin ko. Please, huwag kang mawawala. Hindi ako mawawala sa'yo. Pangako. Mahal! Happy Valentine's Day! Flowers! Thank you. Hindi mo naman ako kailangan bigyan pa ng bulaklak. Teka. Bakit ganyan yung reaction mo? Parang hindi ka masaya. Louie, sigurado ka bang... Alam ko yung iniisip mo. Teka Louie, sandali lang. Wala naman akong sinabi. Wala kang ang sinasabi. Pero kitang-kita ko sa mga mata mo yung pag-aalinlangan. Hindi na dapat sinabi sa'yo ni mama to. So, lahat na lang ng effort ko, iisipin mo na galing sa nakaw, ganun ba? Wala akong sinasabi. Pwede ba, Alex? Kung ayaw mo na sa akin, sabihin mo lang. Kung hindi mo na ako gusto, kung wala ka ng tiwala sa akin, sabihin mo. Nakapaghiwalay ka. Nangangako ka pa na hindi mo ko iiwan tapos... Louie, ano ba? Ano ba nangyayari, ha? Wala sa isip ko yan. Pare-parehas kayo ni mama. Louie, sandali! Mukhang tama ang hinala ko. Mukhang galing na naman sa nakaw itong binigay sa akin ni Louie. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako na ang lalaking ito pinapatunayan talagang mahal ako. Dahil gagawin niya ang lahat para sa akin. Mahal ko si Louie.
At alam ko na baka kapag iniwan ko siya, mas lalo pa siyang lumala at sisihin niya ang sarili niya. Gusto ko rin na maniwalang balang araw, magbabago siya. Babe, naparito ka? Babe, pwede bang dito muna ako sa inyo kahit ngayong weekend lang? Sige, halika, pasok ka. Ano ba nangyari? Pinalayas ako ni ate sa bahay. Ginawa mo na naman ba ulit? Oo. Niinis na ako sa sarili ko, Alex. Alam ko, hindi madali ang pinagdadaanan mo. Grabe yung galit sa akin ni ate. Kaya ang sabi nila, pagkatapos ng graduation ko, magpapa-therapy daw ako. Mas mainam nga muna siguro yun. Sabi nga ni ate kay mama, hihintayin pa daw ba nila akong makulong? Mas mahirap magbago sa loob ng kulungan. Halika nga dito. Nilakapin kita. Mahal na mahal kita. At alam ko na may pag-asa kang magbago. Salamat, Alex, ha? Kasi nandito ka. Salamat kasi. Tinanggap mo ko. Paano na lang ako kung wala ka? Shh, tama na. Hindi kita iiwan. Saka naalala mo yung promise natin sa isa't isa? Na hindi mo ko bibigyan ng kahit anong regalo hanggat wala ka pang trabaho. Ayun, nagawa mo na. Hindi mo na bininig yung rule. Ngayon, subukan mo magkaroon ng rule sa bahay ninyo na hindi ka napapasok sa kwarto ng ate mo. Susubukan ko. Kaya mo to. Saka, mahal na mahal ka ng mama at ate mo. Gusto lang nila na mapabuti ka. At ako rin, babe. Gusto ko lang din na nasa maayos kang kalagayan. Makakapaghintay ako. Tandaan mo na naniniwala ako sa'yo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal rin kita, Alex. Graduate na nga kami ni Louie. Habang ako ay busy na naghahanap ng trabaho, siya naman ay nag-undergo sa psychotherapy. At may mga iniinom rin siyang gamot. Hindi ito madali sa totoo lang dahil hindi kami gaano nagkikita ni Louie. Pero kahit ganun pa man, ay nananatili pa rin kaming may komunikasyon sa isa't isa. Hindi lahat ng tao ay perpekto, pero naniniwala ako na kaya kang baguhin ng pag-ibig. Naniniwala akong malakas ang puwersa ng pag-ibig sa isang tao. Kung gaano si Louie minamahal at tinatanggap ng kanyang ina at kapatid, ganun din ako. At tutuparin ko ang pangako kong hinding-hindi ko siya iiwan. Babe, congrats! May trabaho ka na! Thank you, babe. Makakabili na ako ng paborito kong labubo. Ay, masaya ako para sa'yo. Masaya rin ako na hanggang ngayon tayo pa rin. Yun nga lang. Baka mga next year pa ako magtrabaho, kaya next year. Depende kung kailan ako gagaling. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yan. Saka, huwag ka muna ma-pressure. Tandaan mo na nandito lang ako parati. At hindi kita iiwan, okay? Thank you, Alex. Pangako ko sa'yo. Babawi ako balang araw. Ibibili kita ng mga paborito mo. Promise, bili na talaga. Galing na talaga sa bulsa ko. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yan, okay? Focus lang tayo. Ako, focus muna ako sa trabaho ko, tapos ikaw, focus ka sa pagpapagaling, okay? Huwag ka mag-alala, dahil gagawa lagi tayo ng time sa isa't isa. Hindi mahalaga sa akin ang material na bagay, Louie. Yung makita at makasama kita, doon ako pinakamasaya. Maraming salamat, Alex. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal rin kita. Dear love, sa pagmamahal ko kay Louie, natutunan ko na ang pag-ibig ay marunong magpatawad at may pag-asa. Marunong dapat na magpatawad at tanggapin ang mga hindi magandang pag-uugali dahil tiyak na may pagbabago sa taong gustong magbago. Mahal na mahal ko si Louie at alam kong darating din ang araw na siya ay gagaling.